Muling ipinatupad po ng local government unit ng San Fabian ang regular na 5 araw na Workweek simula ngayong Lunes, Hulyo 6. Batay po sa memorandum na inilabas ng tanggapan ng alkalde noong Hunyo 29, inihayag ng pamahalang bayan ng San Fabian na ang oras ng trabaho sa munisipyo ay magiging Lunes hanggang Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ayon sa LGU, layunin po ng pagbabalik sa regular na schedule na matiyak ang tuloy-tuloy at walang patid na paghahatid ng serbisyong pampubliko. Matugunan ang lumalaking pangangailangan ng komunidad at mabigyan ang mga mamamayan ng sapat na panahon upang maisagawa ang kanilang mga transaksyon sa munisipyo. Hinihikayat naman ng publiko na planuhin ang kanilang pagpunta sa mga tanggapan ng munisipyo sa loob ng regular na araw ng trabaho upang maging mas mabilis at mas maging maayos ang pagpoproseso ng kanilang mga transaksyon. IFM News. IFM News. IFM News.